Katotohanan, sapagkat alam naman natin. So nung nagkasal ang tao, hindi tayo iniwan ang anyo. Muli, aming pong binabati ang lahat ng mga nanonood sa mga oras na ito. Ako po muli niyong kaibigan, Brother Johnson amikan dito sa programang Katotohanan Season 4. Patuloy natin nakakasama sa ating talakayan, ang ating butihing pastor, si Pastor Bjorn Capiendo. Magbati, Pastor. Maraming salamat, Brother Johnson, sa pagkakataon na makasama sa iyong programa. At uh, paligayang panunood, mga kaibigan at mga kapatid. Magatlan po kayo na mapayapan ang programang Katotohanan. Muli ang aming pong hiling, samahan kami sa loob ng isang oras. Ngayon ay dadako tayo sa pangalawang uh, paksa sa season na ito. At ang ating pag-uusapan, mga kapatid, ay yung pangbatas tungkol sa marumi at malinis na hayop ay nananatili pa rin ba hanggang sa panahong ito? Dahil sa Marami pong mga pagkaunawa tungkol dito, ano, mga kapatid. At adi pong paunang natalakay kung ano ang sikrito upang marating natin ang katotohanan. Nawa, mai apply natin sa ating pag-aaral ngayon. At siyempre po, mga kapatid, ay tatalakay natin yung mga tanong na naipasa sa atin ng ating mga viewers na nakapanood sa ating mga unang episode. Kaya po pong ipaglilingkod Abangan nyo kapatid, baka ang inyong tanong ang ating pong ipaglilingkod sa episode nito. Bago yon, kayo po yung aming inanyayahan na samahan kami sa panalangin. Hilingin natin na ang gabay ng Marla ang ipagkaloob sa atin upang matuto tayo ng mga makalangit na bagay sa episode nito. Tayo manalangin. Dakilang Diyos sa banal na makapangyarihan sa lahat, Panginoon, salamat at muli nyo kami binigyan ng pagkakataon na makapaglingkod sa aming mga kababayan. Marami kami mga taga-subaybay sa iba't ibang lugar. May mga nakikinig sa radyo, nanonood sa YouTube, sa Facebook, at sa Hope Channel. Ama, hindi namin sila kilala, subalit so kayo ang Diyos na nakakakilala sa kanila. Luubinawa na ang paksa namin na pong Uh, dadalhin sa kanila sa oras nito ay maging pakinabang at maging ilaw sa kanilang landas samantalang sila ay naghahanap ng katotohanan at nagsusuri at nagsasaliksik. Kayo po ang makita sa amin at hindi kami sa aming mga sarili. Patawad sa aming mga pagkakasala at pagkukulang itong aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. At simulan natin mga ginagiliw ng mga taga-subaybay ang ating pagtalakay. Ano ho, Ang tinutukoy po natin na paksa natin pong hihimay-himayin ay tungkol sa batas ng Diyos tungkol sa pagbabawal. Meron po mga binabanggit na mga na hayop, may malinis. Kung saan itong batas at kautusan ito ay marami ang sa inyo, marami po ang uh, hindi na naniniwala na relevant pa rin ito hanggang sa ating panahon. Bagaman meron po sa inyo na baka hindi alam ito, ay de magandang matutunan natin ito. Sa mga bagong nag-aaral at hindi pa gaano bihasa sa Biblia, pwede kayong gumamit ng inyong ballpen at papil. Italapon ninyo yung mga talata natin ipaglilingkod. At uh, para bukod dun sa aming naipapakita sa screen, ang mismong nakasulat sa talata ay matulungan din kayo mismo sa personal ninyong pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang tinutukoy po nating batas dito, mga kapatid, mga kaibigan, ibigay kay Pastor Dion ay itong mababasa uh, natin sa dalawang aklat sa Lumang Tipan, sa Leviticus at saka sa aklat ng Deuteronomio. Pero Pastor, paunang salita para sa ating mga taga-sumaybay. Uh, ang paksapong ito ay napakahalaga sa bawat isa po sa atin. Kasi ang Diyos na tumawag mm -mm. sa atin ay Diyos na nagmamalasakit. Amen. Okay? Kaya nga ang sabi ng Biblia sa 1 uh, unang Korinto Kapitulo 31, Oo. Kung tayo man ay kumakain o umiinom mm -hmm. o anuman ang ating ginagawa, ay mm -hmm. dapat gawin natin sa ikalulugod, ikalulwalhati ng pangalan ng ating Panginoon. Tama yon. So, babasahin po natin, mga kapatid, yung uh, talata siguro na yun. Uh, Doon lang sa pauna, panimula, pagkatapos ay uh, ating uh, bibigyan ito ng ika nga ay paliwanag at magbibigay tayo ng kaalaman or uh, kaisipan pang halimbawa sa ating tagasubaybay para makita natin ito ba ay uh, uh, kailangan pa hanggang ngayon. Pasahin natin yung Leviticus 11 verse 1 patuloy At sinalita ng Panginoon kay Moses at kay Aaron na sa kanila'y sinasabi inyong salitain sa mga anak ni Israel na inyong sabihin, ito ang mga bagay na may buhay na inyong makakain sa lahat ng mga hayop na nasa lupa. Alinmang may hati, ang paa na baak at ngumunguya sa mga hayop ay inyong makakain. Verse 7, ang baboy sapagkat may hati ang paa at baak, datapot hindi ngumunguya, karumaldumal nga sa inyo. Verse 9, Ang mga ito'y inyong makakain sa mga nasa tubig, alinmang may hati, alinmang may mga palikpik, at mga kaliski sa mga tubig, sa mga dagat, at sa mga ilog ay makakain ninyo. At lahat ng walang palikpik at kaliskis sa mga dagat at sa mga ilog at sa lahat ng mga gumagalaw sa tubig at sa lahat ng may buhay sa tubig ay pawang karumal-dumal nga sa inyo. At sa Deuteronomy chapter uh, 14, Brother Johnson, ay meron ho tayong ganitong mga basa. 14 verse 2, verses 2 and 3, "...Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, at ikaw ay pinili ng Panginoon upang maging bayan sa Kanyang sarili, sariling pag-aari na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa." huwag kang kakain ng anumang karumal-dumal na bagay. Kaya kung mapapansin natin brother uh, Johnson sa mm. mga talatang ito, ang utos na ito ay uh ibinigay ng Panginoon sa mga kausap po niya nung panahon po na ito. Pero nais nice po nating natin ipahiwatig, ipapansin sa ating mga taga-subaybay, hindi po exclusive ang utos po na ito, mm -hmm. hindi lamang sa Hudyo, okay? Uh, hindi lamang Hudyo ang mga sinasakop or ang sinasakop ng mga batas na ito. At 'yan ang titignan natin ngayong ngayong oh, oh. episode na ito sa atin pong ginagawang pag-aaral. Ang uh, ilan sa mga dahilan kung bakit uh, merong maraming nagbabasa ng Biblia na itong batas na ito. Pastor, ay tinitinan na ito na ay wala nang visa sa ating kapanahunan. Ang uh, ilan sa dahilan o reason ng iba ay dahil sa meron ding mga binabanggit sa Biblia na karumadumal na hindi naman natin uh, binabas o sinusunod na ngayon. At uh, ang pangalawang dahilan nila ay uh, binago na yan. O yung, o yung batas na yan ay inalis na sa panahon ng bagong tipan. Hmm. At tinutukoy ko doon sa unang dahilan ng ilan, Pastor, ay meron ka din kasing terminong ginagamit yung karumadumal. Halimbawa, yung nasa Kapitulo 12 ng Levitico, at uh, mababasa po natin ito sa Uno hanggang 5, masahin ano, po natin yung binabanggit dito, ay meron tayong mababasa ganito. Simulan natin sa Uno, at sinalita ng panginoon kay Moises na sinasabi Salitain mo sa mga anak at do' salitain mo sa mga anak ni Israel na inyong sabihin kung ang babae ay maglihi at mga anak ng isang lalaki ay magiging karumal na pitong araw ayon sa mga araw ng karmihan ng kanyang sakit ay magiging karumal sa dalatang 3 at sa kawalong araw ay tutuliin ang bata sa laman ng kanyang balat ng masama. 4. At siya'y mananatiling tatlong, put, tatlong araw na maglilinis ng kanyang dugo. Huwag ninyong ihipo, huwag siyang ihipo ng anumang bagay na banal o papasok man sa sangtwaryo hanggang sa matupad ang mga araw ng kanyang paglilinis sa singko. Ngunit ko ang mga anak siya ng babae ay magiging karumaldumal nga siya na dalawang linggo ayon sa kanyang karumihan at mananatiling anim na put anim na araw na maglilinis ng kanyang dugo. So, kung titingnan na naman natin, Pastor, ay meron din kasing binabanggit doon at same na salin sa Tagalog na merong tao na magiging karumaldumal ayon sa kanyang kalagayan sa isang espesipikong uh, panahon. Hmm. Kaya sabi nila, eh dapat ito uh, sundin din. So tayo ikang mga Seventh-day Adventists, hindi naman natin yun sinusunod. E bakit itong tungkol dito sa pagkain ay sinusunod pa rin natin? Pansinin uh, natin yung talata, no, Brother Johnson. No? Ang binabanggit dito sa Leviticus chapter 12 ay magiging karumaldumal. Uh -oh. siya. Ah. Oh. Samantalang po 'yun nasa Leviticus chapter 11 ay Yan. hindi ho sinabing nagiging karumal-dumal itong mga hayop na ito. Mayroon Kundi sila po ano. talaga ay karumal-dumal. May yung, certain time oh. lang na magiging karumal-dumal yung tao o yung binasa natin. Oh. Na pagkatapos ng panahon na 'yun. Merong 300 oh. ano lang eh araw na sinasabi doon, after noon, hindi ah, eh, na siya karo Pero yung mga binabanggit sa Leviticus 11, Yab walang ganong walang ganong pahiwatig ang Biblia na meron ganitong time lang sila karo at pagdating ng ganitong panahon ay hindi na sila karo ay At ayat yan nga uh ang -oh. pag-aaralan natin kasi titignan natin uh -oh. yung mga talatang binabanggit nila kung kung ito ba talaga ay nagsasaad na hindi na uh karumal-dumal ang mga binabanggit sa Leviticus 11 at sa Deuteronomy chapter 14 at gusto kong uh, mm. ipahiwatig brother Johnson na yung uh, yung Deuteronomy chapter 14 at saka Leviticus chapter 11 ay hindi ho exclusive gaya ng pinapalagay po ng iba na uh -oh. o tignan mo Israel lang kausap so therefore uh -oh. Israel lang ang oh, tama <laughs> so sunod kasi... ayon kasi ang kasi ang hmm. argument nila diyan sino daw yung inutusan siya uh -oh. lamang ang dawang dapat sumunod Ayan. Alam po ninyo yung ganun pong argument ay hindi ho Oh, papasa. Tama. Ano ho? Bakit ko po sinabi? Sapagkat sa Deuteronomy chapter 14 verse 4, ang sabi po niya dito ay ganito. Mm. Ito ang mga hayop na inyong makakain. ang baka, ang tupa at ang kambing 'yan. Okay, ito naman yung mga pinapakain. Alam po niyo yung Leviticus 11 kasi at saka Deuteronomy chapter 14. Hindi lang naman diyan nakalagay yung mga pinagbabawal eh. Tama. Nakalagay din po diyan yung mga pinapahintulot mm. or yung pwede nating kainin. Yan. 'Yan din po ay nakatala sa mga talata pong 'yan. Ngayon, mm. kung sasabihin nating exclusive lang 'yan ang Leviticus 11 at Deuteronomy 14 ay eksklusibong batas para sa mga Hudyo sa mga Israelita, eh dapat yung mga pinapakain sa kanila ay wag din nilang kainin. Ay, correct. Di ba? Yan ang logic. Oh. Ano? Eh, kasi kung ang pagbabawal ay sa Eksklusib lang sa, sa kanila. kanila. <laughs> eh, Edi, bakit yung pagpapahintulot ay pwede sila? no nga. <laughs> parang napaka-unfair naman. Yung ipagbawal, ayaw mo. Oh, oh. Pero yung iniutos sa kanila ng kainin, kainin nila. gusto mo naman kainin. Nakikain Kain? Kain ka rin. Eh, lalabas dyan, kung susundan yung line of argument, eh di wag kang doon sa inutos sa kanila kasi hindi naman ako inutosan. Mm, ayun nga ang oh, yan. Dapat yan so. nga naman. Oh. So, isang punto na gusto rin natin ipapansin dito, mga giliyo ng taga-subaybay, ay dapat makita ho natin na mayroong dalawang katuig, pala dito, Pastor, ng pagiging marumi. Isang permanent at saka yung isang pansamantala. pansamantala. Right. Na, hindi naman sa dating ganun, magiging marumi, pero may seremonyang ginagawa para malinis. Para malinis. Kasi kung itutuloy natin 'yung konteksto, magkakaroon sila ng seremonya paghahandom. Hmm. Para 'yung kasalanan nila noon na pansamantala ay mawawala ma ma sa kanila 'yon, 'yung karumihan, sa karumihan. Kaya... Ah, ah, Samantalang doon sa pagiging marumi ng baboy, ah, hindi seremonyang gagawin. At saka hindi dahil may kasalanan 'yung baboy. Hmm. Hindi dahil sa nagkasala siya, kundi at eh, saka hindi rin makakaya ng alisin ng pagkakandong, so, ng, ng, ng hayop. Ang uh, kanyang, tawag natin ito, biologically unclean. Mismong likas sa kanya ang kanyang karumihan. Ayan. So, hindi siya exclusive. Correct. Okay. Oh. Mm -hmm. At isa pa, yun pong distinction, Brother Johnson, yung distinction na malinis at marumi ay hindi lamang po nagpasimula sa Leviticus. Correct. At saka Deuteronomy chapter 14. Magandang natin yan sa ating taga-subaybay. No? Sa katunayan, uh, sa aklat pa lang ng Genesis, Kapitulo 7, mm. 2 at 3 ay meron na ho tayong ganitong mababasa. Ito, sabi po dito sa Genesis. You ano? Sa 2, uh, sabi po, sa bawat malinis na hayop ay kukuha ka ng tigpipito ng lalaki at ng kanyang babae. At sa mga hayop na hindi malinis ay dalawa ng lalaki at ng kanyang babae. Sa mga hayop na malinis at sa mga hayop na hindi malinis at sa mga ibon sa bawat umuusad sa si ibabaw ng lupa. Okay. So mapapansin natin dito Brother Johnson, okay. ano, panahon pa lang ng Henesis. Oh, kaya hindi, hindi pala ito tinatawag na ah uh, lo oh. uh, pre mosaic lo oh, ito correct, correct. bago si si moises ay meron ng ganyang distingsyon. Uh, you know? oh yan, yan lang yung piloso po yung iba eh wala naman anyang sinabi diyan na wag kainin sinabi lang na marumi pero common sense mm. naman eh ano ang purpose at sinabing marumi kung ipapakain right. ito eh meron namang malinis bakit yung kakain pa tayong marumi eh? alam na pala ng panginoon na marumi ipapakain pa niya ganun hmm. po bang ganun po bang nga nga no? kasi sinusundan natin yung kaisipan ng ilan sa mga uh, nagsusuri pastor na hindi malayo na tanong din nila ito bakit walang utos tandaan natin mga kapatid na yung genesis ay uh, book of uh, beginning or origin kung mag-aambas tayo, hahanapin natin yung utos doon sa aklat to, Book of Law. Doon sa aklat na kung saan sa isa hindi mahimay, yung mga kautusan. 'Wag doon sa wala, 'wag mahirap yung mahanap sa wala, hindi eh. mo talagang makikita doon. At yun nga'y makikita ko natin dito sa dalawang aklat natin din pong ipinaglingkod. At saka may hint tayo, Brother Johnson, uh -oh. na yung malinis dito ay pinapakain. Mm -hmm. May hint tayo. Mm -hmm. Bakit? Bakit ko po nasabi 'yon? Kasi Sige. bakit sa malinis mas marami? kaya ang, nga, ang ipapapasok sa daong. Oo. Oh, oh. bakit yung Marumi ay dalawang Paris lang? lang. Oo, oh, nga. Ah anong dahilan? 'Di ba? May hint mga kabatid. Do oh. kahit hindi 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 banggitin, kahit hindi banggitin na ah, na ipapakain yung malinis, may hint. Tama. Okay. May ah. may nagsasabi sa atin na mas marami ito mm -mm. compare sa sa Marumi, marumi. Oh. marumi. So may purpose bakit mas marami ba diba? ito? Totoo 'yun. Kaya ang ah, totoo niyan. Mga gilin na taga sa baby. kahit na hindi mga Adventist, yung mga patas mag-aral ng Old hmm. Testament, ay alam nila na ang um, uh, sa bago yung baha, ano, bago yung flood, ay hindi talaga ipinahintulot na kumain ng hayop. Ano po? Ang ibinigay ng Panginoon na parang pinaka-pagkain, konsumo ng mga tao sa panahong iyon, eh, ito yung mga pananim. Ano po? Mga bungang kahoy. At siyempre pagkatapos na magkasala, ang tao ay kailangan magtanim. Hmm. Pero pagdating sa karni or flesh, ano, wala hong pagpapahintulot. Bababasa lang natin yan after the flood. Kung patas yung pag-aaral. Mm. Eh, siyempre, katulad ng ating unang uh, paksa, uh, pastor, eh, nagkaroon ng bias kasi nga, yung gagawin nating laging uh, foundation yung ating unang episode eh. Eh paano kasi yun na ang gusto niya eh. Hmm. Kaya nagkakaroon ng masamang uh, ng ibang interpretation kasi may kinalaman na yung kanyang experience yung mga tao sa kanyang kapaligiran eh lahat ito'y Kaya nakaka ano na nakaka-affect na yun sa tamang mensahe na sinasabi ng Biblia. Pero kung purely talagang aalimin natin yung yung uh, sang-ayon sa kasaysayan ano eh, wala talagang kumakain na karni sa panahong iyon. Mm. Kaya nga inisa isa nung ipinahintulot nito mm. after na ito nung nung ano nung baha. Mm. Kasi ano naman kakainin mo ng prutas? Oo. Oh, Namatay na, na lahat nasira, ng kahoy, nasira na nang oh, ng baha. Okay. Tama. Oh, edi may idea, may hint nga tayo. Hmm. Na 'yon ang purpose na binabagit okay. mo kanina. Okay. okay. So, tanda uh, tandaan natin, mga kapatid na Uh, ang karumihan ng hayop na yung mga ipinagbabawal, ito ay permanent, ano? permanente or likas sa kanyang sarili. Samantalang, yung pong mga pagbabawal, ay yung mga karumihan na binasa natin kanina, ay nakatemporary ano? at saka nakukuha ito sa pamamagitan ng mga seremonya na ginagawa sa templo. Okay. Oo. Isa pang dahilan, bakit tayo naniniwala na umiiral pa ito, ang batas na ito umiiral pa sa panahon natin, Brother Johnson, ay tignan natin yung dahilan. Okay. okay. Anong dahilan ng Panginoon? Bakit niya ipinagbawal? Okay. At may pagpapahintulot. Ano ho? Sa Leviticus chapter 11, 45 to 47, ganito po ang sinabi po niya. Sapagkat akong Panginoon nagsampa sa inyo mula sa lupain ng Ehipto upang... Ako'y inyong maging Diyos, kayo nga'y magpakabanal sapagkat ako'y banal. Yeah. Ito ang kautusan tungkol sa hayop at sa ibon, at sa lahat ng mga buhay na gumagalaw sa tubig at sa lahat ng nilika na umusad sa ibabaw ng lupa, upang lagyan ninyo ng pagkakaiba ang karumal-dumal at ang malinis, ang may buhay na makakain at ang may buhay na hindi makakain. So mapapansin po natin dito, Uh, sa pagkat ang Panginoon ay banal. Oo. Oh, oh. Siyang tumawag sa mga oh, Israelita noong oh, oh. unang panahon. Ang sabi niya, noong nang sinabi niya nagpakilala siyang siya ay banal, then idunugtong niya kaagad yung batas. Sabi Dahan niya, ito ang kautosang tungkol sa hayop. Mm -hmm. Okay? At sa ibon, sa lahat ng mga bagay na gumagalaw, lahat ng nilikha na umusad sa ibabaw ng lupa. So lalagyan daw ng pagkakaiba yung karumal-dumal mm -hmm. at ang malinis. Anong dahilan? Sapagkat siya ay banal. Isa pa na talata sa Biblia, sa aklat ng uh, Leviticus 20, 25 to 26. Okay. 20, 25 to 26. Ang sabi po niya ay ganito. Inyong ang lalagyan ng pagkakaiba ang hayop na malinis at ang karumal-dumal, at ang ibong karumaldumal at ang malinis, huwag ninyong gagawing karumaldumal ang inyong pagkatao sa, sa hayop yeah. o sa ibon o sa anumang bagay na umuusad sa lupa. niwalay sa inyo palibhasa ay mga karumaldumal. At kayo'y magpakabanal sa akin sapagkat akong Panginoon ay banal. Yeah. At kayo'y ibinukod ko sa bayan upang kayo'y maging akin. Kung napapansin, Brother Johnson, pag binabanggit yung salitang Sapagkat ako ay banal sabi ng Panginoon nakadugtong palagi Tama. dito or Oo. kasama palagi dito yung pagbabawal yeah. ng pagkain ng karumal-dumal. Mm -hmm. Okay? Magka naidudugtong palagi. So dalawang talata na yung binasa natin. Tama. Ngayon alam lang po ba ninyo nasa bagong tipan. Uh -huh. Okay? Yung mga talatang ito or yung talata pong ito ay ay kinote, okay? Sa Peter, okay? Ang sabi po niya ay ganito. First Peter chapter 1. 15 oh, oh, to 16. Yan. Sabi po dito, ngunit yamang banal, ang sa inyo'y tumawag ay mga pakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Sa mm -hmm. So this is sapagkat nasusulat kayo'y mga pakabanal sapagkat ako'y banal. Okay. Ay, nakita ko dito, Pastor, ang ganda pala ng purpose. Ano? Hindi lang basta kasi ang ang iniisip dito ng ibang mga tao eh, parang andamot naman ng Diyos. Sabi pa nga ng iba eh sarap niyan paano bawal 'yan. So dito ay nakita natin ang ganda ng purpose. Mula doon sa Leviticus sa Deuteronomy hmm. nandun din ang purpose pala kung bakit ayaw pakain ng Panginoon o pakainin ng Panginoon ang kanyang mga lingkod nito. Kasi gusto niya ang ang kabanalan ay makita sa kanyang bayan. Hindi tayo marurumingan. sa Panibasa si banal, gusto niya ang kanyang bayan? mga lingkod banal oh, din. Correct. At yung yung same principle na yon, yung same din na kaisipan. Actually doon pala ito sinipin ni Pedro correct, eh. Correct. Doon pala niya ito kinuha. Mm -hmm. So kakaiba ito sa mga kaisipan ng mga tao sa bagong tipan na hindi, hindi na para sa atin sa Samantalang ang ganda ng purpose, ay alangan alang naman ang Diyos nagbabago. Ang gusto ng Diyos noon, huwag kakain ng karumaldumal kasi banal siya, dapat hmm. magpakabanal. Eh alang-alang naman ngayon, okay, pwede na kayong kumain. Kahit ah. banal ako, pwede na kayong kumain ng karumaldumal. E eh, samantalang nandung pa rin yung prinsipyo okay. na yun. Um, sa, sa panahon ng nung binanggit yon ni Moses, parte ng kanilang uh, pamumuhay na banal uh -oh. ang pag-iwas sa mga Correct. karumaldumal. Ngayon po dito sa Pedro, okay sa unang Pedro Uh, ang sabi dito ay, ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay magpakabanal naman kayo sa lahat mm -mm. ng paraan mm, ng pamuhay. Then, kinote po niya Oo. yung nasa Leviticus. Correct. Uh, pari yung mga uh, So, sa sa ganitong kapamaraanan, mga mm -hmm. kaibigan at mga kapatid, ay nakikita ko natin na, na kahit sa bagong tipan, ay ini-encourage tayo na mabuhay na may kabanalan at kasama po dito yung pag-iwas sa pagkain ng karumaldumal. Ay, Kasi doon quoted yung talatang iyon. Yun ang uh, makikita natin dito, Pastor, na um, kahalagahan. At kung bakit tayo bilang mga Seventh Adventist ay naniniwala na nananatiling mahalaga ito. Ang pangit nga naman, eh, binasa natin kanina sa Deuteronomy 14.2, na tayo bayang pinili. Binanggit ulit ni Pedro hmm. yan eh. Oh, tapos, wala namang tayong pili sa kain. Eh, parang hindi siya, uh, hindi siya akma. Hindi siya tugma doon sa layunin ng Diyos. So, tanda natin mga ginigilong na tagsasabaybaya, ang purpose ng Panginoon, kung ba't hindi tayo pinapakain, hindi din sa madamot siya. Kundi gusto po niya na tayo, dahil sa tayong nagkasala, gusto ng Panginoon na tayo ay mabalik sa kabanalan. At ang kabanalan niyan ay hindi natin magagawa sa atin sarili, kundi magagawa ng Diyos yan. At para manatili at andun yung kabanalan gusto ng Diyos sa atin, huwag tayong kakain ng mga na bagay. Kasi hindi na nga naman siya maganda, oh, pastor uh pang pangatlong dahilan bakit ako naniniwala uh, brother Johnson na uh, meron pa rin nananatili pa rin yung batas na ito hanggang mm. sa panahon natin ngayon ay isang katunayan ay yung nasa Revelation chapter 18 verse 2. Okay. Revelation 18 verse 2. Ang sabi po niya ay ganito. At siya'y sumigaw ng malakas na tinig na nagsasabi, naguho naguho ang dakilang Babilonya at naging tahanan ng mga demonyo at kulungan ng bawat espiritong karumaldumal at kulungan ng bawat karumaldumal at kasuklam-suklam na mga ibon. Ayo, Okay. So kung so kung wala na yung distinction ng marumi or malinis. Mm sa bagong tipan at kung nilinis na ito sa bagong tipan, bakit may mga binabanggit pang ganitong pananalita? Oo nga. Na sa huling bahagi ng Biblia, aklat ng Apokalipsis, ay mayroon pa rin binabanggit na karumal-dumal at kasuklam-suklam na mga ibon. Ayan. Meron ako isang napansin dito, Pastor, sa uh, termino mula sa, sa sawikang Hebreo Uh, Maginamit dito na yung salitang uh, karumaldumal doon ay katumbas din ng mga kasalanan na mm -hmm. nagagawa yung, yung pagsamba sa Diyos Diyosan, yung pakikiapin. Mm -hmm. ba, yung mababasa po natin dito sa uh, Ezekiel 38.3, Masahin natin itong isigil, no? 23. At uh, po nito ay... 24 hanggang 26. Sabi po ganito, mga kapatid. Anak na tao ang nagsisitahan sa mga gibang dakong yao ng lupain ng Israel ay nangagsasalita na sinasabi si Abraham ay iisa at kaniyang minana ang lupain. Ngunit tayo'y marami ang lupain ay ibinigay sa ating pinakamana. Kaya't Sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoon Diyos, kayo'y nagsisikain ng may dugo at itinataas ninyo ang inyong mga mata sa inyong mga Diyos Diyosan at nagbububo ng dugo at sa inyo'y sa inyo bagang aariin ang lupain sa 26, kayo'y nagsisitayo sa inyong tabak. Kayo'y nagsisigawa nang kasuklam-suklam at nanirang puri bawat isa sa inyo nang asawa ng kanyang kapwa at inyo bagang aariin ang lupain. Ang punto ko dito kasi mayroong Hebrew word ito na katulad din ng kasalanan na binanggit do sa aklat ng gawa. Mayroong kasi binabanggit do sa gawa 15:20 Ganito po yung ating mababasa sa mga kapatid. At sabi po ay ganito, Kundi sumula tayo sa kanila na sila'y magsilayo sa mga ikahahawa sa Diyos Diyosan at sa binigti at, uh, at sa pagkikiabid at sa binigti at, at sa dugo. dugo. Nandoon na lahat eh. Ibinasa natin doon. Mm -hmm. oo oh galing po yun din doon yung kasalanan pareho lang yung immorality at talagang as in mortal na kasalanan eh kamukha yun din yung ginamit doon sa pagkumain ka nung karumal na bagay at bawal din yung dugo at yung pagkikiapid yung uh, yan karumal same din yung kasalanan hindi ito katulad noong kasalanan, noong pansamantala. Yan ang na dapat napansin ng ating mga taga-subaybay, mga kapatid mga kaibigan. No? Kasi kapag hindi natin ito alam, i, ano, i, uh, ano to, i, i, i ma, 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 distinggi itong bagay na to ay akala na ito, pare-pare ko lang yan. Samantalang pagkalaliman natin ng konti, ah, yung palayon. yun. Hmm. Kaya yung reason kanina ng isa na selective tay ang uh, nag ang sumusunod daw eh dito ay selective kasi bakit yung karumihan ng mga babae yung nakahipo ka nang inaagas hmm. ganito ganyan so doon pala nakikita natin na may pagkakaiba hmm. may category pala yung kasalanan na yon nang pansamantala kay doon sa karumihan na permanent oh, yun. so yun ang ating nakita dito kahalagahan so yung pong uh, isang binanggit uh, rason ng marami na wala nang marumi ngayon. Ay, hindi totoo yun. Kasi ah, binasa na doon kanina sa, sa Apokalipsis. Is 8. Na, o, so, sa 8 na, ano, uh, meron pa rin karumaldumal na ibon. Karumaldumal at kasuklam-suklam. Uh -oh. yeah. of... Siguro, buksan natin yung pagkakataon para doon sa tanong. Okay. Mayroon tayong mga question dito, mga kapatid, mga kaibigan, na ating bibigyan ng pansin. At uh, ito po ay uh, mga comment doon sa mga nauna po nating video. At uh, uh, bibigyan din natin ang pagkakataon na i-entertain din yung mga text po sa atin. Ngayon, ang sabi po dito, yung kanyang uh, Facebook uh, name ay si Sina Torres. Uh, ang kanya pong comment tungkol sa topic natin sa... Bagain doon sa una nating uh, pinalabas, sabi niya, eating pork was indeed prohibited under the law of Moses. But we are not under the law of Moses today. Nothing in the law of Moses is to be beyond, to be bound on New Testament Christians. Paul writes to Timothy and he warns about those who would restrict our eating upmits sabi diyan tapos ginamit niya yung 1 Timothy chapter 4 uh verse 1 to hanggang 4 sabi po doon ay uh, siguro basahin natin ito sa Tagalog ano para mas malinaw sa ating mga taga-subaybay so, basahin natin yung unang 1 Timothy uh 4 1 hanggang 4 sabi po 'yung ganito. 'Yun 'yung paniniwala nitong uh, si Imam Torres na nagtanong sa atin. Sabi diyan, "Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y ay magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapang at sa mga aral ng demonyo sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao." na nagsisi pagsalita na kasinungalingan na hiniruhan ang kanilang mga sariling budhi ng waring bakal na nagbabaga. Tres, na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamang kati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisang palataya at nakakaalam ng katotohanan. Sa kwatro, sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat. Kaya sabi niya doon sa last comment niya after ng verse, sabi niya, you see, according to the teaching of the New Testament, no meat is prohibited today. It is no longer considered unclean because it is sanctified which can mean made clean by the word of God and prayer. O mm -hmm. Ayun, parang nga naman sounds uh, good, ano? Yeah. Uh, Pastor, kaya pagkatinignan natin to, at hindi nga naman natin ina, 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 in-apply, hindi natin pinag-aralan, at hindi natin in-apply yung tamang tools sa pag-interpret ng Bible, which is the context, Pastor, ay parang tama. Mm -hmm. Pero pasintabi po doon sa nagtanong, thank you po sa inyong comment, ano, pero tingnan po natin. Sana i-consider po ninyo itong aming isishare share sa inyo based sa konteksto. Tatlong mahalaga 'yan, pastor eh. Context, syntax, semantics. Pag sinabing context, 'yung pong uh, nandoon lang ng mga talatang nakapalibot. So gagamit din tayo ng syntax yung pagkakahanay ng salita at semantics titingnan natin sa original kasi ito yung, yung mahalagang susi para makita natin yung mensahe. Mm -hmm. Stop. Pansinin po natin mga kaibigan at mga kapatid yung talata ano ho. Uh, sa verse 3 po kasi meron pong binabanggit dito ano ho na mga aral. Okay? at mm -hmm. uh, ito ipinupukol sa atin. Yan. Ano? 'Yung aral daw ng demonyo ay ito 'yung mga 'yon. So verse 3 mm -mm. na ipinagbabawal ang pag-aasawa. Ayan. Ipinag-uutos sa mga lamang-kati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat, nagsimpalataya at na nakakaalam ng katotohanan. Tapos Ayan. ang sabay ang side comment ay 'yun bang baboy ay lamang-kati. Oh, 'yun nga 'yung oh, iba, no. Ay, so, 'Pag sinabing lamang-kati, edi 'pag sinabing laman, no. 'Yung baboy ay hmm. lamang-kati, edi dapat 'yung tinatanggap na may pagpapasalamat. Ngayon, titingnan natin mga kaibigan at mga kapatid no sa konteksto ho ng Biblia, ano? Ang sabi po dito, na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamang kati. Gusto ko pong linawin sa inyo mga kaibigan at mga kapatid. Ang mga Adventist po, hindi ho tayo nagsasabing lumayo tayo sa mga lamang kati. Ayan. Okay? Pag sinabing lamang kati, siguro magandang mabigyan natin ng na pansin yan. Ano bang ibig sabihin hmm. lamang kati? Okay. Ito po yung mga ipinahintulot ng Panginoon na kainin natin. Ano uh, na nasa, nabubuhay sa lupa. Correct. Na uh -huh. Nabubuhay sa lupa. Kaya nga sabi dito ay, nanilalang ng Diyos upang tanggapin na may papasalamat at sa, ng mga nagsisampalataya nakakaalam ng katotohanan. So, yung yeah. lamang kati na binabanggit dito, ay nilalang ng Diyos upang, upang tang -gapin. gapin. so ano ba yung nilalang ng Diyos oo. okay na lamang kati na? na pinapatanggap yun para pinapakain naalala ko yung unang uh, uh, nabasa natin mga talata uh -huh. na merong binawal may inutos correct ang ang binawalan rin yung baboy Oo, oh, hindi yun pinapatanggap oh <laughs> hindi pinapatanggap hindi, yun. Pinapatanggap. ang pinapatanggap <laughs> na nilalang baka, ng Diyos baka oh kambing, kambing baka at, at etc. Et no? Oh, so mas mali mas oh. mas, mas, Mga malinis. Ayun yung Bak mga pinapatanggap ng Panginoon. Oo. Oh, eh kung yun ay itatakwil mo ngayon, Ayun. doon papasok doon sa mali. Ay, no. Ibig sabihin dito, Pastor, kung ano sinabi ng Diyos bawal, bawal yan. Pag sinabi ng Diyos hindi bawal yan, huwag natin ipagbabawal mm -hmm. yan. Kasi ito yung sinasaway Correct. Ni Pablo Correct. dito sa puntong ito. So At saka isa pa, hindi rin tayo nagbabawal ng na pag-asaway. Mm. Oh, po. Oh, oh, so, so sa konteksto po ng atin pong pinag aaralan ano Oh, oh uh, i na natin uh, eh. sa, sa liwanag po ng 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 tula ng Bibliya, ano Yung yung pag-uutos na lumayo sa mga lamang-kati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may magpapasalamat, hindi ho natin ginagawa yun. Dinadit, hindi ditn okay. tamaan, hindi Bakit kasi yung sinabi ng Panginoon kainin niyo ito, pwede oh. niyo kainin 'to. Kinakain na natin 'yon. Uh -huh. Bakit sobra, yun kasi yung <laughs> yun kasi yung nilalang ng Panginoon na Para? dapat uunahin tanggapin. Yeah, oh, tanggapin. No. Ngayon pero o yung babo, yung oh, mangarumal dumal, Maganda yung nabanggit mo. Yan ang pinapatanggap. Oh, pinapatanggap. Pag hindi pinapatanggap, huwag mo tatanggapin. Oh, huwag oh, <laughs> unahan ng Panginoon doon. Oo, oh, yun nga. Okay. Oh, so, sige. Ituloy natin. Okay. Sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti oh, at walang anumang nararapat na itakwil kung, kung, tinatanggap na may yan. pagpapasalamat. Kasi nga, ibinibigay na ng Panginoon eh. Oo. Pinapakain sa'yo ng Panginoon eh. pinapa yung pinapakain mo naman. niya, yung karumal-dumal ba? Hindi. No. <laughs> Hindi naman pinapatanggap yung e sa'yo eh. Hindi yun kasama sa pinag-uusapan. Ang pinapatanggap ng Panginoon, yung mga pinahintulutan niya, kainin. Okay? Mm. Na dapat nating tanggapin na may pagpapasalamat. Ah. Verse 5, Sapagkat pinakabanal sa magitan ng salita ng Diyos at ng pananalangin. Ngayon, bayas sa salita ng Panginoon. Oh, maganda yun ha. Pinapahintulutan ba niya pagkain ng karumantungan? Oo nga, parang ganito ang nangyayari. Kasi tinan mo, para masundan natin yung argument ng ilan, ano, para na rin sa kapakanan nagtatanong at pati yung mga may ganitong tanong, hindi man siya ang namanggit natin na nagpadala nito, maraming nanonood sa atin na ganun din yung argument nila. Maganda yung binanggit doon sa talatang 5. Sa Sapagkat pinakababanal na sa pamagitan ng salita ng Diyos at ng panalangin. Mm -hmm. Meron akong experience sa uh, pastor na uh, meron akong nakausap na ibang panampalataya. Tinanong ko siya, paano pinababanal ng salita ng Diyos yung baboy? Hindi niya maipaliwanag eh. Paano? Base. Kasi dito, kung titinang na natin yung, yung talatang 4, mapababanal siya, tinatanggap sa pamagitan ng uh, pa, ng pagpapasalamat at panalangin doon sa hmm. talatang 5. Ngayon, ang tanong ganito, tinan niyo, Pastor, ha? Ito, ito yung palaisipan. Lalabas yan, kaya ang tanong ko, papaano at kailan nagiging katanggap-tanggap yung baboy? Kasi kung, kung granting na totoo, lalabas dyan yung baboy nung nasa kulungan pa, marumi. Yung marumi. Hindi eh, pa na iba panalangin eh. <laughs> Ganun nga mangyayari. Ganun nga mangyayari. Ngayon, nung, nung luto na, nung luto na, eh di pinanalangin. Hmm. Ay, yung natira sa kaldero, hindi naman kasama yung panalangin yan. Eh, di, hindi marumi yun. Ay, hindi malinis yun. Uh, kung susunda natin yung kung argument. Kung susunda natin yung argument, mm -hmm. which is hindi tayo naniniwala mm -hmm. doon. So, kung, kung ating isi syntax at i-analyze natin, ay hindi talaga papasa. Nakita natin dito. Kaya nga, ang tanong natin, kailan pinababanal at papaano? Mm -hmm. Halimbawa, ganito. Ang baboy na ito pinapanalangin ko na maging malinis na ay nilalabas niyan, mali din yung argument nila na nilinis yun ng dugo ni Kristo. Mm -hmm. Eh, ba't pa ba ipapanalangin kung nilinis na ng dugo ni Kristo? So, nakikita natin kawing-kawing yan eh. Chain reaction yan. Kapag kamali yung interpretation, kahit ano, mahihirapan ng ito eh. kasi mali na. So sa konteksto nitong chapter 4 ng unang Timoteo, Brother Johnson, gusto nating ipinap, ipapansin po dito na mm -hmm. yung nilalang ng Diyos na dapat po nating tanggapin mga kaibigan at mga kapatid. Hindi po kasama dito yung karumal-dumal. Ah uh -oh. ano ho Kundi po yung binabanggit po dito na lamang kati na dapat po nating tanggapin ay yung pinapahintulutan ng Panginoon. Yan. Yeah. Ta kung babalikan natin dito Pastor yung verse 1. Mm -hmm. Ang ganda itong talatang uno Sabi po dito, basahin natin. Ngunit, sabi po dyan, Hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga Espiritu mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Mm -hmm. So ito pang aral na sinasabi dito, itong aral ng demonyo ay lilitaw ika sa huling panahon. Mm -hmm. Eh hindi naman huling panahon yung binasa natin eh. Deuteronomy may Genesis pa tayo chapter 7 at Deuteronomy at uh, Levitico chapter 11. Hmm. Hindi naman litaw 'yan sa huling panahon eh. Ibig sabihin, ang tinatamaan ng tanatang ito ay hindi tayo. Kasi ang tayo pa nga pinupulaan eh. Ay eh, luma na 'yan. Ay di tama kasi ang saar sa demonyong aral, sa huling araw lang. Kung noon ay binabawal ng Diyos at may nagtuturo ngayon na pwede na, ayun ay ang aral sa huling araw, huling hmm. panahon. Hmm. Yun ang delikado, lalo hmm. na pagka hindi pinapakain yung malinis naman. Lahat ng again sa aral ng Panginoon ay alam natin kung saan galing yan. Sa demonyo okay. yun, siyempre. Yung aral po, mga kaibigan at mga kapatid, na pagbabawal sa mga karungal-dumal, Okay. Ay sa Diyos yun. Sa Diyos po yun. Utos po yun ng Diyos. Hindi yun, po yun sa demonyo. Malinaw naman yun eh. Hmm. Sapagkat ikaw ay pinili. Oh. Ay Diyos ang nagsabi ron eh. Doon pa lang sa heading ng chapter 11 tsaka chapter oh. 14 oh. ng Deuteronomy. Kung titignan natin dito, lalabas ngayon, ayon sa argument ng mga tutol dito sa kautosan ito, lalabas dyan, ang Diyos na nagbawal noon na baboy, kung ituro mo ngayon sa demonyo ng aral. Hmm. Lalabas lang. ngayon, nakakalungkot yan kasi lumalabas ngayon na yung Diyos na nagbawal niyon, naging demonyo na sa bagong tipan. Mm -hmm. Ay eh, hindi naman po kami papayag ay, ng ganon, na. mga kapatid. Ang katotohanan ay mananatiling katotohanan. Hindi man niyo ito tanggapin. Mm -hmm. Talagang lilitaw at ito nakataas. Mm -hmm. Ito nasa salita ng Diyos eh. Ah, o oh, yan, oh, o, so sa mga kapatid. Ngayon, uh, punta tayo sa pangalawa na nagtanong. Ang pangalawang nagtanong po dito, ang ah, nag-comment po ay si Ag-Api, tapos letter T, tapos Z. Ag-Api, T-Z, sabi niyan. Ayon sa pag-aaral ko sa Biblia, lalo na sa bagong tipan, noong wala pa si Jesus na tagapagligtas eh lahat ng nilalang sa ibabaw ng mundo ay madumi at makasalanan. Ngunit nang dumating si Jesus at pinako sa cross, lahat ng madumi at makasalanan inilinis niya sa pamamagitan ng dugo niya. May mga verse ako na nabasa sa Bagong Tipan na patungkol sa pagkain ng madumi pero di ko na matandaan. Pero malinaw na di nawawala sa isip ko yan. At since, sinabi pa niya na hindi lahat ng pumapasok sa bibig ng tao ay madumi at nagkakasala kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng tao. Sabi pa niya, note, pag-aralan natin yon na noong dumating si Jesus, hindi sa di ko na sinasama ang lumang tipan, pero mula ng dumating si Jesus at namatay, ipinako sa cross lahat ng nagkasala at madumi ay nilinis na niya mabuhay ang mga anak ng Diyos. Mm -hmm. Ang ganda naman sana, kaibigan, maganda ang inyong comment kung tumatama sana ito doon sa diwa ng salita ng Diyos. Mm -hmm. oh, dito ay malinaw na ang konklusyon niya, pastor, ay eh, aminado naman siya na mayroong marumi talaga sa Biblia. Yun nga lang, nung dumating si Kristo, ay yung mga maruminayan at makasalanan ay nilinis na. Anong pinako na. daw doon sa cross. Yung pinako mm -hmm. na doon sa cross. Pwede well, ba yun? Okay. Uh, Ito nakakapagtaka mga kapatid. ano? Tapos kinote niya yung nasa Mateo chapter 15. Oo. <laughs> niya nasa Mateo chapter 15 na uh, yung pumapasok daw yung nakakapagparumi sa tao. Diba, oh, sa tsaka Mark, Mark 7 chapter 7. Ah, uh, oh. Chapter 7. Ngayon, uh, kung nalinis na doon pa sa Matthew na doon pa sa Matthew 15, at saka sa Mark chapter 7, eh, ilang talata pa, ilang kapitulo pa bago mapako si Jesus Christ eh. Tama. Ano pa lilinisin niya kung nalinis na dito? Correct. Isang katanungan yun, di ba? Oo, kasi ah. ang, ang, maganda yun, maganda kaisipan yun. Kasi, <laughs> ano, anong ah, lilinisin niya doon sa, nung sa panahon na ipinako siya kung nilinis na siya Matthew 15 at saka Correct. Uh, Kaya nga, uh, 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 may nakausap ako ditong isang mga nangangaral din, yung mga nagbabahay-bahay. Tinanong ko sa kanya, sa, saan sa panahon ni Kristo nilinis? Hmm nung nabubuhay pa siya o nung pinako siya sa cross. Sabi niya, nga, siyempre, nung nangangaral siya, nung, ano, nung, nung, nagtinuro na niya ito, sabi niya, o nilinis na pala, hindi e, wala nang pinta yung dugo niya para maglinis. Hmm. Ano so, pa? nalito siya doon. Saan ba talaga nilinis? Nung buhay pa siya o nung mamatay siya? <laughs> hmm. Kaya tama yun eh. Kaya sabi nun eh, sa pamamagitan daw ng dugo ni Kristo, nilinis. Oo, oh, di siwa lungat ngayon dito. Kaya pwede natin tanongin yung nag-comment nag, -nag, -nag nito. Mm -hmm. Sa inyong pagkaunawa, ganun-ganun na lang. Hindi ba natin ibigyan ng uh, specific yon mm -hmm. na ang paglilinis, uh, kung nalinis na, ay dapat mayroong tamang panahon. Kaya so, tignan natin, Brother uh, Johnson, yung keynote niyang talata sa Matthew chapter 15 mm -hmm. at saka uh, Mark chapter 7. Isang pangyayari po kasi yun. Ano ho? Isang pangyayari. Now, ang sayo po dito, Uh, sa verse 15-17. Uh, Hindi ba ganun nalalaman? Sa, Matthew, Matthew 15-17 at saka uh, uh. iugnay natin yung Mark 7. Hindi ba ganun nalalaman na ang anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at nilalabas sa daan ng dumi datapot mm -mm. ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay, ay sa puso ng galing at siyang nakakahawa sa tao Ta okay sa verse sa uh, mark mark 7 okay parehas pong pangyayari ito mga kapatid uh -oh. ang sabi po dito sa talatang sa talatang 18 at sinabi sa kanila kayo baga ay wala ring pag-iisip hindi ba ninyo nalalaman na anumang nasa labas na pumapasok sa tao ay hindi nakakahawa sa kanya. Sapagkat hindi pumapasok sa kanyang puso, kundi sa kanyang tiyan mm -hmm. at lumalabas sa dakong daanan ng dumi, sa salitang ito'y nililinis niya ang lahat ng pagkain. Now, alin po nililinis? Ang sabi po mm -hmm. ng Biblia ay pagkain. Okay? Basahin po ninyo ang Biblia, mga kaibigan at mga kapatid. Isang hamon po ito sa inyo pong ginagawang pag-aaral. Basahin po ninyo ang kabuuan ng Biblia ni isang talata. Hindi po kayo makakasumpong sa Biblia na ang baboy o ang mga karumal-dumal ay tinawag na pagkain. Tama. Hindi ho yan ipinapakain ng Panginoon. 'Yan ang tinigil nila lang, hindi oh, para tanggapin. Oo. Oh. Kaya 'yung binabanggit po dito na nilinis ay ano? Nilinis niya ang lahat ng pagkain. Nilinis po 'yung pagkain. Now, bakit lilinisin pa 'yung e, pagkain. Eh, pagkain na? Ano oh. ba ang nangyari? Ito na 'po 'yung konteksto. I-apply Ia natin 'yung pinag-aralan natin, ano? Ano po ba kasi ang nangyari sa verse 2? ayan, ito 'yung konteks niya. 7 verse 2 ng Mark. At kanilang nakita ang ilan sa kaniyang mga alagad na nagsisikain ng kanilang tinapay ng mga kamay ng mga kamay na marurumi sa makatid bagay, mga kamay na hindi hinugasan. Ah, Ayan. may marumi po pala silang kamay. At ang nakain nila nagugas, ay tinapay. Kumain Sa, na ang kamay hindi hinugasan. hinugasan. Marumi yung kanilang kamay ang ibig sabihin nung Brother Johnson no. Mm -hmm. So nung kumain sila ng tinapay, hindi sila nakapag-hugas. Kasabihan niyon eh. Marumi ang kanilang kamay. Kaya nung kaya nung binanggit ni Jesus Christ sa salitang ito, inililinis niya ang lahat ng pagkain. Contextually speaking, ano yung pagkain na binabanggit doon? Ito yung po ay tinapay na tinapay. narumihan ng kamay sapagkat hindi ho sila naghugas ng sila po ay kumain. Mm -hmm. At ang karumihan na yon ay uh, hindi talaga siya katulad ng karumihan ng baboy. Mm -hmm. Sabi nga ng Panginoon, sinagot niya doon sa mga binasa natin, hindi nakaka mm -hmm. Pero referring yon doon sa ugali tradisyon ng mga Hudyo na uh, bago kumain, dapat talagang Dapat talaga maghu ah. Maganda basahin natin. Ituloy natin sa talatang 3. Ito Tres. ang ganda na sinasabi. Sabi po rito sa 3, sapagkat ang mga Pariseo at ang lahat ng mga Hudyo ay hindi nagsisikain kundi muna nangaguhugas na maingat ng mga kamay na pinangahawakan ang mga salit-saling sabi ng matatanda. Talatang 4. At kung nagsisip ang galing sila sa pamilihan, kung hindi muna nangaghugas ay hindi sila nagsisikain. At may iba pang maraming bagay na kanilang minana upang ganapin gaya ng mga paghuhugas ng mga inuman at mga saro at mga inumang tanso. Talatang 5. At siya'y itinanong ang mga fariseo at ng mga eskriba, bakit ang inyong mga alagad ay hindi nagsisilakad ng ayon sa salit-saling sabi ng matatanda, kundi nagsisikain sila ng kanilang tinapay ng mga kamay na karumalduman. O, so, mo yan. so, nakuha natin yung konteks, mga kapatid. No? Ang pinag-uusapan po dito, sila po ay kumain ng tinapay na hindi nakapaghugas ng kamay. At ito po ay labag sa kanila pong practice. Iyon so, okay? ang naging dahilan at ah uh, uh, rasunong nung nagtext mm. sa atin nagcomment kaya kinakain na rin niya mm. yung bawal uh, so hindi po hindi po sang-ayon po sa konteksto po. ng pag-aaral po ng biblia sa mga talata pong ito at kung isa pa uh, isa pa po mga kaibigan at mga kapatid kung tunay na ganun ang pakahulugan mm. ng mga ng mga hearer ni Jesus Christ uh -oh nung sinabi niya ito, dapat nagalit ng mga iskrib at pariseyo sa kanya. Oo nga. Kung yung karumal-dumal, yung baboy, oo. ay nilinis na noong panahong ito. Dapat nagalit sila sa kanya. pero Si, binato. pero walang ganong <laughs> tala sa oo. Biblia, mga kaibigan. Na, na, naintindihan nila eh. po kasi nila kung anong ibig sabihin ni Kristo. Oo, oo. Nung sinabi po niya yung mga talatang yeah. So, mga ginigilo ng mga taga-subaybay, ano, napakaganda at masarap pag-aralan ng Biblia kung tama ang ating prosesong ginagawa. Kaya dito sa programang ito, marami pa tayong matututunan. Huwag kayong bibitiw, mga kapatid, mga kaibigan. Itong mga tanong na ito, sa ating susunod na episode, ay direkta na kaagad tayo, ipaglilingkod na kaagad natin, tuloy-tuloy ang mga tanong para naman ay mapagbigyan po namin kayo. So, muli, umaasa kami na Ah, uh, makakasama namin kayo sa susunod na pagbabalik ng programang Katotohanan Season 4 with Pastor Bjorn Capiendo. Tayo ay manalangin basta madali Pastor. Tayo po'y manalangin. Makapangyarihan at mapagmahal naming Ama. Pinupuri at pinapasalamatan ka namin. Sapagkat kayo ang nanguna sa aming programa. Yes sir. Sinamahan niyo kami. O Panginoon, nang inyong pangalan ang patuloy na matanyag. Yes. Tumimo sa aming puso't isipan hmm. ang mga ng aming narinig upang ang buhay ng bawat sa amin ay patuloy na nagdadala ng liwanag sa patuloy na paglilingkod namin sa inyo. Pagpalain ang aming mga taga-subaybay, sama-sama kaming maglilingkod sa inyo sa Espiritu at Katotohanan sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. Muli namin kayo inianyayahan na samahan kami sa susunod na episode ng programang ito. At kami po ay nagpapasalamat na inyo, amin kayong nakasama sa loob ng isang oras. Maraming salamat sa inyong ulasawang pagsubaybay.